Okay, let's do this. Curious ako sa prutas na to. Nakikita ko, it is called sapote. So, nung may nagtinda dun sa kapitbahay dito sa lugar namin, umorder ako agad. 120 per kilo. So, this is an honest review. Disclaimer, I have nothing against do sa nagbenta. For sure, na-receive niya rin yung mga tipong comments na lasa tong chocolate pudding or something sa YouTube and TikTok. So, this is just an honest review kung ano talagang lasa nito. So, let's try it out. Nung nabili ko pala to, hindi pa siya hinog. So, that was 3 days ago. So, maaari factor yon kung ano man resulta nito. Pero I doubt na lasa chocolate to. Hula ko lasa tong pudding, ay lasa tong chico, or maybe chesa. So, mukha daw siyang chocolate. And pag binuksan mo, mukha naman siyang chocolate. Itong sa side mukhang chocolate. So, man natin. Matabang siya. Matabang. Wala rin amoy. Wala naman ng COVID. Pero testihin lang natin para sigurado. Kape. May panlasa rin naman ako. At may pangamoy. So matapang na kape pala to. Pero pag tinikman ko to, mukha siya talagang chocolate to. Wala talaga siyang lasa. Niyamihan ko na. Wala talagang lasa. Mukha lang nga siya chocolate, pero wala siyang lasa. Ang closest thing na ma-describe ko dito is para siyang kamote. Kamote, yung sweet potato. Pero mas may konting amoy or mas okay yung lasa niya kaysa sa kamote. So, yun. Fake news. Hindi totoo. Hindi totoo ang lasang chocolate to.